Kirara, sa tubangan tayo sa balay magdula ba? Saan kayo pupunta? At tumi sa balay Lucio, magdula mig tumbalata. Di lagi na kasabot siya Bisaya, Maria. O di Tagalogo ninyo, problema dahil na ako na. Ang sabi ni Maria Lucio, pupunta kami sa harap ng kanilang bahay at maglalaro kami ng tumbang preso. Ya, mga apil ka. Tagaloga, Claire. Sasali ka ba daw, Lucio? Sige, sali ako. Tara! Dina! Waya, makuligil ako dito. Dito. O, dito. Malayo man yan, Lucio. Tama na to. Kung sino ang hindi makapatayo sa latang ito, siya ang taya. Ako mauna, ha? Marunong ako nito. Wala na! Kinataro nga! Wala na! Nagsang yapon! Lucio na lang! Dalawa na lang. Kirara! Oh, wala! Kirara, tarong! Kaya si Kirara na! Uy, unahan! Hawa na, Kirara! Maigo na ko na yung nang ba? Iga clear para makadagan ko. Hindi niya Kirara, kaya maigo ka ba? Sige, Sige, sige! Sige! Lucio! Takbo ka, Lucio! Lagbot lagi ni Ron! Ika, botala. Kiniyog din ni maigoron ni Claire, impas ko ni Ron, nagyo ko rin madakpa na ni Ron. Dili Japon maigo. Ikaw lo akong gonron kirara, bisan pag ikaw akong tirahan dra ba. Sige daw, ngik, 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 ngik. Hawa ng kirara, maigo yung munos. Iga, Claire! Iga! Karon, ipan ko ni lima. Ang di kadagan akong dakpon na. Huwag kang lumapit dito, Kirara. Natatakot ako sa'yo. Pantay pare, gihapon. Isa. Duha. Tulo. Tulo ka diya. Si Pata, gagnaong ni mo Kirara, oy. Kirara! Try mo mama, oh! Sama. Saan ko da? Tikasan kay ka-Claire ba? Karon, dili nagyog ko patintal ini ba? Tigasan Japon kirara, wajud ka kadako. Kuy una be. Sige, wakay ko. Wala! Adi ako! Ako! Ako na Kirara, iskudio gamay! Dagan Claire, magbantay! Wakay ko, wakay ko. Wala! Ay, siyo-siyon, dili ko ni kay ko. Taro nga, Lucio! Wala! Wala! Karon, di nagyog ko palipat ini. Nagtapad mong tulo. Wala! Paano ba Sao sa na to lapit ni ni Ron? Kirara? Ikaw, Claire, kagilipat ko nimo ganina. Ikaw akong siguroon. Di Siyempre Kirara! ni Kirara. Sige mo, kay ate ka niya ganina! Wala nga na ay kirara. Wala nga na ay kirara, wala siguro ay. Si Maria ba kuyo kay mo istorya, mura pa gula ni dagan. Kaya nga, nidagan ko, kay gilad ba ni mo si Kirara? Kirara, no? Oh no! Dos! Tres! Sana ani oy duha na Kirara, kay lapit mo kirara. na. Hindi na kami makatakbo. Ay na mo diha. Bisan mo ingon pa mo na ako nga naa si mama. Dulit na kayo ni 4. Adakpan jud ko ani ron kay nagpaatubang sa kuha. Atas dito kirara. Atras gihapon 5. Ay na diha, ikaw na. Dili na to pabaslon si Claire ba? Ako muna, ha? Dili ba to makabalas? Dili na po na Ika, Lucio! Kirara! Ika, Kirara! Tukag di maigo, Claire. Kita ka to, Claire. Giyon sa ko pag-igo. Di kabalos na limahong ginamos. Di kabalos na ni Mahong Gulay! Una! Wala naman puti. Yan ko na naman! Tensa! Tamaan ko yan. Sige, Lucio! Wala! Oy, wala!
Claire, parehas na po na ganina. Kuya mo kiraro lagbot man. Tambog kayo ka, mapasan kasi mong mama ron, bunal, bunal. Kunal Japon kunal daw. Di ka malusron. Wala. Daro ka. Wala. Iya sa po ganina oh. Galing mo Kirara. Dili na ko, oy, dili man ko niyo papaslon, kasan mo kayo mo. Dili juga ka balos kay Hunter kay si Kirara. Bayuan ni Kirara. Kirara, galing ka si Claire. Di na ka malusron. Hoy, di na ko, muli na ko sa balay, kasan kayo mo, mga away mo. Hindi, maundang na si Claire. Wa ka balos na ni mahong ginamos. Pag uli sa balay na ni Mahong Gulay.